Ayusin yung robot. Ang mandar. Makati. Ayo, tumandar. Start daw eh. On mo na. Kung kang pam. On mo nih. Gilo. Uy, ba't uminit yung ano? Musok. Op song. Ayoy, dito ang problema. Yung solenoid valve. Di sa ano, Dixon pump. Oh, sunog. Ayaw mo bukas. Musok. Ano mo? I-revolution. Yan. Revolution yan? Oo. Okay. Wala lang mabasan. Okay. Stop. Di mo na lang charger? Hindi, ando sa garahe. Pag pinadala niyo yun, Sino punta dito? pasabay natin. Baka papalamig. Buksan natin to. Siguro? Start. Oo. Oh, walang lumabas. Buksan natin to. Ayaw mo nga na. Ngalin? Buksan ito sunod. Itong problema. Sura ka. Gali natin to. On daw plong. Oh. Okay? Diyo? I-start. Stop. On now. Start. Stop. Start. Buson lang. Buson yan. Okay. Patay mo. Dar. Susukin natin. Ha? Susukin lang dito. Dison. Sundot ulit. Sige, start. Ayaw mo ito ulak. Patay mo nga. Okay, ito. Susi lang. On. Naman. Ha? Pag naka-on, ayan. Oh, wag na ka-on. Ano to? Tulog. Patayan. Ayan, patay.
Kailangan ka ng patay susi. Ah. Oh, yan, patay. Tulak kasi nga yan eh. Tulak yun ito sa ano. Nagre-release eh. Ito, oh. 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 Tulak ko ah. Yan. Oh. Ibig sabihin, yan, naka-off yan. Naka-off. So, Yan, on. on. Nagre-release. On daw? Oo, on. On na. Ba't bumalik? Kaya nga, nagre-release eh. Ah, ito problema, solenoid. Oh. Naka-on pa yan. Start daw. Ito may problema. Ayun ito. Sino makay mo salven? Padala din ito. Pero kahit wala to, pero man operation eh. Oo. Hindi lang pa kaya. Oh, hanggang dito pa ko. So, ito yung problema sa solenoid. Yan, parang nasa eh. So, itayin natin doon. Pabili tayo ng ito solenoid. Kasi magano siya eh. Pag i-on mo, dapat ganyan. Ganyan, pag naka-on siya, i-on mo susi, dapat sa ganun to. Pag ipatayin mo susi, ganyan. Dito, pag on mo, on siya. Ganyan. Kaya hindi mo patayin susi, babalik eh. So, pwede natin ito solenoid niya. Solenoid. So, dito kasi yan. Patay mo blong. So ito, di mo namin ito ikabit. Kasi, para maka-operasyon. Order pa kasi ito sa ano eh. Hindi ko alam kung ilang days pa ito makarating to. Kung order pa ito, China na ito, sabi ni may-ari. Hindi ko alam kung saan na makuha to. So, para maka-operasyon, para dilugi yung araw, oras, kasi rental to eh. Operasyon na namin. Tapos pagpatayin ng operator, susundutin lang muna. Yan po, vlog. Ilipin mo lalim. Oh, yun. Start. Ganun lang muna. Ganun mo muna kasi dati ayaw mag-start eh. A few inches later. Si solenoid valve. So ngayon, kasi habang wala pa to, repression na namin. Kahit wala to, dito kasi to eh. So dito kasi yan. Ngayon, pagpatay sa operator nito, para gusto niya patayin, kasi sila nga to, ito lang muna. Susundutin na muna yung puwit ni Diwata. Ganyan o, para matay siya. Yan o. So, yung puwit ni Diwata, susundutin natin para matay. O, yan. Para matay siya. Sundutin mo na yung puwit ni Diwata para matay. So, diba? Matay siya ba? Kasi ito kasi yung shut off valve niya. Release. So, start daw, start. Start. Diba kaya na ayaw mag-start? So, operation lang. Sige lang. Dating natin kung wala mang leak. Yeah, operation mo. Check mo. Operation na namin. Kahit wala to, dito tayo sa Makati oh. Yung Makati.
Gagawin to basement eh. Basement. Kinabit pa yun, wala nang itotodo. Ha? Kinabit yun, wala nang itotodo. Salpak lang. Wala na. Salpak lang yun. Oo, Salpak. dalawang bolt. Dalawang bolt. So bang ano pa? Wala din. Silong sa takay. Okay. Don't stare, just look up.